Ngayon po nasa atin ng linya si uh, Attorney Eliza Sabile David ang uh, ano ho no uh, miyembro ng sekretaryat ng National Comelec Campaign Committee. Ma'am, good morning po. Ay, good morning po Sir Ted and DJ Sacha. Apo, good morning. Uh, mam, ma Ma'am, dito ho lamang sa ating pong binasa ho no, na uh, resolution ho ng Comelec 10732. No? Tungkol nga po sa mga panuntunan sa pangangampanya po ng mga kandidato ngayon pong halalan. Uh, meron pong balita na babaguhin daw po mga provision nito, Ma'am, para po makasakay na ho sa panahon na ang alert level po sa ibang mga lugar ay alert level 2 na lamang? Wala pa pong ganong move, sir. Wala pong uh, plano na baguhin. Yan pa rin po. ano po yung laman ng uh, guidelines po ng 10732, yan pa rin po ang implement namin, sir. Mm -hmm. mm. -hmm. Kasi meron na... Anyway, uh, ma'am, dito po kasi sa naturang guidelines, uh, sadya pong napakahigpit ano po, at uh, mukhang ang iba ho dito ay ayon sa panuntunan na pang-alert level 3. So, hindi nyo po, wala pong, wala talaga sa kaisipan po ng Comelec na ito po pag aralan at uh, ano uh, i-review po? At attorney, wala po? wala pa po pong, kasi mm. nga po din sa ka sekretaryat, kasi kung meron pong ganun move, we will mm. be informed naman po kung meron. Pero kung titignan mm -mm. naman po yung guidelines, hindi naman po isa lang po yung tiniting ang category, dibo pa may limang categories po yan. So mm -hmm. depende po yan sa dun sa kung ilan ano pong ilalabas na alert level ng IATF. So mm -hmm. hindi naman po isang klase lang po yun. Mm -hmm. So pag nag uh, naging mas maluwag, maluwag din naman po din yung pag-implement po ng yung resolution na ito. Opo, opo. hindi naman po isang klase lang. Okay, okay sige po. So ma'am, as an example, ito po'ng requirement para po sa lahat, ano ho? nang taong involved sa kampanya in whatever capacity no uh, uh, dapat daw ho naka-face shield as in uh, mam, ma ma'am siguro ma'am kung na napapanood po mga visuals ngayon parang wala ako nakikita naka-face shield actually po dumto kasi nang na promulgating resolution na yon yun po yung panahon sir na hindi pa po na-lift yung use of face shield. Eh, that's okay. why I'm asking you, attorney. <laughs> I mean, with all due respect, attorney, ha? Uh, huwag ko ninyo yung ikakatampo po. Ang unang tanong ko, ito bang regulasyon na ito will be reviewed? Sabi nyo, hindi. Kasi nga naman din, meron din niya mga kategory, IATF resolution. So sabi ko, ah, ganun kasi na meron ako narinig na basang uh, material sa isang uh, pinagkasunduan ho ng isang commissioner na balak ko nga pong i-review ito. So now I'm asking you, attorney, sa face shield, sinasabi niyo na nung ito ay ginawa nung panahon na dapat pang mag-face shield. So babalik ako sa una kong tanong, attorney. So hindi niyo ba babaguhin ito? Apo, nung, mula pa po din noon na tuwing natatanong po ako, sir, kasi iniisip ko yung babaguhin po, not just about the face shield, but yung the uh entire guidelines po to mm -hmm. suit po yung para ibaba. Kasi may naririnig din po kami ng mga sinasabi nga pong panawagan mm -hmm. na baguhin. So, with that, I'm, I'm sorry po kung ang tinutukoy niyo po yung face shield. Ang uh, lagi ko rin po pong nababanggit noon. Pero ito yung use of face shield naman. Uh, hindi man din po ganun din sa strict sobra po. No? Yung pag mm uh, implement kung dun sa face shield lang po, kung makikita, wala naman po kaming uh, ginagawang move no mm -hmm. para po o sabi na i penalize yung mga hindi po nagsusuot mm -hmm. ng face shield. Ang importante po dyan talaga is yung uh, face mask, yung uh, physical distancing mm -hmm. at yung pag uh, ano rin po sabi uh, yung ina po yung kailangan din na nag uh, more on po doon yung sa distancing po, yung hindi po dapat mag-crowd, mm -hmm. ito mm -hmm. po vero po yung guidelines na sa so in-person na applicable sa lahat mm -mm. ng category levels. Mm. -mm. Yung pong um, facial issue na po yun. ever since din po na natatanong po ako, ang nababanggit ko lang is Mm. -mm. Hindi pa po siya na lift nun, pero we are not really tek po on the implementation po talaga ng wearing of face. Okay. So, ano lang ho attorney? I, I mean, uh, ginagalang ko po no ang inyo pong uh, sagot at decision po ng commission, pero ang hirap po din siguro kapag gano'n na, na, nakasulat pero hindi naman namin striktong ipapatupad, medyo uh, parang, ah, okay, sige, so gumawa kayo ng rules and then hindi naman striktong ipapatupad. Parang, sorry, huma, attorney, sorry po, pero parang hindi ko, hum, I cannot fathom, no? hindi ko maarok yung wisdom behind that kind of statement, ma'am. Opo. Mm, -mm. Uh, mm, mm Siguro nga, naintindihan ko rin po kayo. Pero in fact nga din po, kahit sa panahon na rin na po ito, marami na nga rin po nakikita rin kaming violation naman. mm mm, uh, mm, -mm. Pero yun nga po. Mm -mm. Uh, might, as well, yun, might as well siguro, might as well, you know, remove it kung dapat o kaya po naglagyan ho ng ng kulat, kulatilya no oo na na subject to whatever uh, alert level kapag klaruhin po na lang siguro ho attorney yun po ang amin po na lamang para ho kasi di ba kung magiging strict ka sa iba dito hindi parang medyo subjective po naman yata ang implementasyon noon ganun po dating Well, we will consider po yon. We mm -mm. will you consider your your ano po, your your suggestion. po po opo. Well, again, ano ho, amin po namang iginagalang po ang commission at uh, nasa inyo po ang desisyon. Ito po lang naman pong aking sinasabi ay obserbasyon po ng ating pong mga takapakinig at manonood ngayon. Meron pa po dito section 5, ano, persons not allowed Aho, 18 years of age at saka yung above 65. Oho, opo ah ito ho ay hindi ho sila allowed to join participate or take part in any political caucus conference meetings rallies motorcades etc ah uh, ito ho eh andami ho ngayong senior na nakikita natin na kasama po sa kampanya at mismo'ng naandun po sa mga rallies uh, again dito ho ano ho ang an ano natin dito paano tunan po ma'am? Oh, wala pa naman din pong pagbabago po yan at mm -hmm. uh, ini-implement po siya. Mm -hmm. Okay. Sige po. So, uh, siguro, yung nga po din ano, uh, kung sakasakali na naglabas kayo ng gantong panuntunan at kung ating aaralin ay eh, mahigpit, so babalik po din ako sa inyo pong uh, sa una kong tanong. As in, wala hong talagang, sa, ngayon po, uh, wala pa talagang balak ang komisyon na reviewin po itong mga bagay na ito. Kaya uh, mm -hmm. po rin po, mm -hmm. sir, na nabanggit ko mm -hmm. right now, wala mm -hmm. pa po, but uh, si, ay, ano ko rin po yan, i-call uh, uh, ko rin po yung attention ng aming uh, mm -hmm. commissioner in charge kung Opo. may balak pong ganyan. And in fact po, kasi mm -hmm. nga, uh, kung ano po lahat, muna yung nandiyan. Yan po talagang ini-implement. So, yung pong naririnig, nabanggit nga po, hindi po, wala pong ganun pang move. But mm -hmm. we will try to consider po. So it doesn't apo. mean na yun po talaga yung gagawin. so, I-raise ko po yung issue na po na yan sa mm. kanila. Opo. thank you ma'am. May tanong, andali lang po. Kami po yung napapaalam po lamang sa TV5 viewers po natin. Uh, kung nais pa rin po ninyo mapakinggan po si Attorney, ay kayo po yung maaari mag-tune in ngayon sa 1PH on Signal TV. Attorney, I hope, I hope you don't mind. Uh, may ilang pa hong tanong si Chacha. Opo. Good right. morning po, Attorney. Good morning. Magandang umaga po. Kanina ma'am nabanggit nyo uh, na marami kaming nakikitang violation galing po sa inyo. Um, ang tanong lang po ng mga tao dito, ano daw pong ginagawa ng Comelec sa mga viol violations po na, na napapansin nyo na po ngayon? Apo, meron po dyan din nakalagay sa guidelines na meron po nagmo-monitor. So may reporting po nangyayari. So dapat po yung mga... Kung, su kung, kung, susundin po yung sa guidelines, kailangan din po i-report yun sa concerned uh, CCC. So sa ngayon po, nasa RCCC po muna tayo, regional dahil sa national campaign pa lang naman po yung nag-umpisa. So kung ano po yung na-report sa kanila, uh, sila po yung mag-take action. At kung i-review naman po yan, i-review naman po yung mga reports na yan. Kung, kung uh, natitignan din naman nila kung talaga may violation nga at kung baka naman yung violation is for example na lang mayroong kandidato na nangangampanya and then mayroong biglang lumapit po no na supporter na hindi naman siya aware bigla po nag selfie so kung titingnan po yun di ba parang hindi naman po yun kasalanan talaga ng kandidato at nabigla lang ano ko lang po lang example lang po yan so ire review din naman po lahat ng reports kung meron pong videos na binigay isasali po yung report. And then kung talaga may violation naman po sa palagay ng, ng RCCC, i-report naman po nila yan sa law department. Meron na po bang ano uh, na, na, nakasuhan o naparusahang mga kandidato yung pong RCCC na binabanggit nyo po? Wala pa po akong alam sa ngayon dahil ito po yung panahon na magre-report pa lang naman sila kasi ang reporting din naman nila din sa amin is monthly. Hindi naman po kada may violation. Eh, kung baga ano po nila yan yung, mm -mm. iipunin po nila. Mm -mm. meron pong reporting yan na uh, scheduled reporting at yun po mm -mm. pero may mga talagang yung blatant po siguro na talagang uh, for example mga campaign po din na naganap na talagang hindi naman po nagpaalam talaga maaari rin po nilang gawin na i-report na rin agad Ma'am, uh, regarding naman po sa baklas posters po ngayon ano, uh, na nakikita po natin ngayon sa social media, mayro mga nagsasabi na parang yung mga nag implement on the ground nitong mga baklas posters ay uh, hindi nagiging patas dun sa ilang mga kandidato. Ano po ang reaksyon ng COMELEC dito at paano nyo nga nasisiguro na yung mga nag implement po on the ground eh, eh, fair sa mga posters po na inaalis nila, especially on private properties? Naku ma'am, uh, nabanggay ko po dun sa nag-invite din na uh, uh, since wala, wala na po ako, uh, ano po, para lang din po for information, hindi na po ako sa AID. So mm -hmm. on other matters po, di si Chelsea, pasensya na I cannot comment po with okay. regard to the ano lang po, yung guidelines po, Aha, ng campaign mm -hmm. so, sa pandemic po ako pwedeng mag-comment. Opo, yes ma'am. and we sincerely understand that. So, pero ma'am, uh, ano ho no uh, wag na ho natin pag-usapan yung yung actual po na implementasyon nitong uh, rules and uh, laws no governing itong mga campaign materials pero ma'am uh, attorney ano ho ba ang ruling kapag ho ang campaign material na supposed to be violative doon sa uh, Comelec uh, uh, sa Fair Election Act e ay sa loob ng private property ano ho ba dapat po ang ano doon ang legal po na paraan noong pong taga COMELEC ma'am kung sila ang nagpapatupad mo paano ho ba 'yon ah uh, basta 'di ba meron sa Fair Elections Act nakapaloob naman po doon yung din mga guidelines mm -hmm. that As to sizes din po mm -hmm. na kahit mm -hmm. nga po nasa mm -hmm. private, uh, private property, property 'yan mm -hmm. eh, kailangan nakasunod pa rin naman po mm -hmm. sa tamang size oh so, mm -hmm. mm -hmm. generally ang gagawin lang po is dapat i-inform po yung property owner yung property owner to remove po yung, mm -mm, mm -mm. yung illegal na campaign para refer na nasa property po niya. Opo, opo. Kung hindi po siya nunod po dun sa guidelines po ng mm -mm. ko talaga. Opo, yes ma'am. So para lang humaliwanag na uh, maari pong uh, sa paglabag ng property owner, Uh, ang proseso dyan, hindi papasukin ng sino man na nag implement ng, uh, ng uh, Omnibus Election Code at Fair Elections Act. No? Hindi po wala siyang karapatan na pumasok sa private property. Ang due process dyan, formal pong dapat abisuhan yung property owner na baklasin mo yan ng kusa, otherwise maharap ka sa kaso. Ganun po po yun. Uh, definitely ganun po dapat. So sir, ah, po. kahit doon siguro mm -mm. hindi naman po contain, mm -mm. no? Bawal naman po pumasok na lang basta-basta yes, sa oo. property ng isang tao po without mm -mm. yung consent po ng may-ari. Okay. Kapag po private subdivisions, uh, ano ho kaya ang panuntunan doon sa ganun, ma'am? Hindi ka rin pareho din po 'yun, ano? Uh, hindi maaaring uh, galawin ng sino man kahit doon sa lab, sa labas doon sample example sa gate mo nakalagay yon hindi mo pa rin pwedeng pe ko ikaw yung taga-Comelec or nagpapatupad pa dito or DILG or LGU hindi pa rin mo na yon ng kusa you still have to seek permission sa owner o kaya abisuhan ng formal ano formal ano po ma'am private property po sa mm -mm, po. Mm -mm, ganun po yon Okay, sige. So para ho yung mas maliwanag yan. Ma'am, sa kanyang pong aspeto, kung yan po ay outside na po sa inyong jurisdiction, uh, sino po ang uh, karampatang tao sa Comelec ngayon na dapat kausapin? Si Edmonds pa rin po, sir. Si spokesperson, James Jimenez. Mm -hmm. Okay, sige po. Opo. Opo. Nag -ano po. Nasipat na po ako ibang department at uh, yun lang pong sisisi po. Sinutugan ko po. We understand, ma'am. Opo, no, no, po namin. Ano, ano. So, kayo po ay dito po sa Uh, resolution 10732 no? Opo. Okay. Uh, ngayon po ma'am headline ng The Philippine Star no? COMELEC may is campaign health rules no? Ang uh, sabi po dito, uh, the Commission on Elections is open to reviewing its stringent rules for in-person campaigning in light of complaints from candidates and the prospect of further downgrade of pandemic alert levels. Ang source nga po daw dito ay si Comilic uh, Acting Chair, Commissioner Socorro Inting. Ito po yung laman po ngayon ng balita. Kasama nga po dito, yung pagbabawal sa handshaking, yung beso-beso, yung selfie na nakapaloob po dito. Okay, so ngayon, meantime, ma'am, na wala pa pong pagbabago, It follows that still unless uh, unless uh, revoked or uh, uh, mm, amended is still in effect on 10732, to ma'am. Yes, sir. In fact, kahapon po, nag-uusap pa lang po kami ng head po no mm -hmm. ng, oh, chairman ng National Campaign Committee on oh, the commissioner in charge. Oo, oh, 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 po. Ah, oh, uh, na si Commissioner Bulay, wala po kaming napag-usapan sir na ganun. So in mm -hmm. effect pa po rin po ang mm -hmm. 10732. Yes ma'am and we, Opo. we sincerely understand it again. So ma'am ito na lang po. Um So ang sino po dati-dati po kasi ma'am I I, hope you don't mind attorney uh, me asking uh, ilan ilang taon na po kayo ma'am sa Comelec ma'am? Mm. Ilan taon na po kayo sa Comelec, ma'am? Going 13 years na po this year. 13. All right. Uh, ma'am, dati po kasi diyan sa Comelec, no, before the time of Mr. Jimenez, meron diyang uh, actually commissioner in charge of information dissemination. Eh. Meron diyang isang lupon na sa information sila. Sila yung, sila yung naghahanda ng Comelec Hour sa mga estasyon, etc. At doon din po yung information dissemination on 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 uh, different important matters concerning the election, like the party list, for example. Uh, kasi ma'am, ngayon, as you know, do sa pinakahuling pag-aaral po ng Pulse Asia, halos uh, apat sa sampung Pilipino ang hindi pa rin alam kung ano ba itong party list. Sa ganun pong aspeto, ma'am, sino po dapat ang kausapin doon at malaman kung nagkakaroon ba ho ng campaign ang Comelec to inform the public what is this party list all about? Uh, okay. So yun doon po sa uh, yung, yung matter na po na-raise ni niyo, mm -hmm. i-enocrine po para lang din po malaman na may ganyan po palang parang problema mm -hmm. na marami pa po yung hindi nakakaalam sa party list. Mm -hmm. Nandiyan pa naman din po yung pinanggalingan ko nga rin po na department which is the education and information mm -hmm. department. Mm -mm. which I think po is really in charge po to inform po yung public and to educate them mm -mm. sa mga matters po relating to election. Opo. Sino po mamang ano doon? Ang pinaka-head of that particular... Sino uh, director nun, ma'am? Si Director James Jimenez din po, sir. Ah, so sakop niya ho yun. Siya ho mismo ang uh, in charge doon. Or, opo, uh, opo. Opo. Uh, kasi dati-dati meron diyang isang babae na ano eh, na na proactive, mahusay po nung panahon ng... Uh, panahon pa ho, well, matagal na po siguro yun, ano panahon pa po nila, ano yun, eh, nila Chairman uh, Melo, nila Chairman uh, Monsod, opo, ito hong uh, in charge po sa Information and Education Department. So, ang head ng Information and Education Department, talaga pong si Ginoong Jimenez. Opo, Opo, wala siyang assistant, wala siyang deputy mer meron po input that yun po yung dating position na hawak ko po, po yung ngayon mm. po yung pumga pong... yeah. Mm. -hmm. yung assistant po niya na uh, bumalik na rin po. Opo, opo. opo. So sino ho, ng kanyang deputy ngayon kaya ang kanyang assistant? Ah, uh, si Director Francis Arabe po. Ayun, opo, opo. O, baka ako kasi kapag hindi available si Director Jimenez, meron po kami ding makakausap. Ma'am, salamat po sa inyo pong panahon. Ha? Sana po hindi ko kayo madala. Ano, in case po may pagbabago, ma'am, dito po sa naturang resolution, muli kami tatawag ha, ma'am, kapag po sako po na inyo pong jurisdiction po. Opo, sa Apo. Apo. Ma'am, thank you po. Dakal po salamat ne. Thank you, maipabak. Opo, opo, opo. thank you. Apo, thank you. Si uh, Attorney Eliza Sabili David po ang uh, uh, miyembro po ng Sekretariat ng National Comelec Campaign committee sa partikular pong uh, paksa tungkol po dito sa resolution 10732 ito po yung sa campaigning yung dawhong mga materyales na yan iba daw po ang incharge niyan at naunawaan po naman natin Ted Filon at DJ Chacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM Monday to Friday 6 to 10 a.m.